Patay na nang matagpuan ang isang lalaki sa batis sa barangay Busak, Libmanan, Camarines Sur, bandang alas 7 ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Armando Guerrero, 32 anyos, binata at residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Senior Master Sergeant Juan Batulina, Public Information Officer ng Libmanan Police Station, nadiskubre ang bangkay ng biktima ng kanyang kabarangay na nooy lumalangoy sa batis upang hanapin umano ang nahulog nitong barya. Agad naman itong ipinaabot sa kaalaman ng mga otoridad ang insidente. Pinaniniwalaan po na siya ay nalulod habang naliligo doon sa nasabing paliguan. Dagdag pa niya, hindi naman gaanong kalaliman ang batis. Lumalabas din sa investigasyon na walang naganap na foul play at pagkalunod ang ikinamatay ng biktima. Ano lang po kasi, yung cause ng kanyang death is drowning na. Talagang nalulod na po siya. Yun ay lang naman po, yun ay mga maaring nangyari lang. Pero talaga pong sa medico legal ng ating doktor dito, siya po ay nalulod. Ngayong summer season, muling nagpaalala sa publiko na maaaring mabawasan ang panganib sa paliligo sa dagat, batis at mga pool sa pamamagitan ng pagiging maingat, pagiging handa at pagsunod sa alituntunin sa kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.